Habang ginagastusan ng maraming lokal na pamahalaan ang paggamit ng rapid testing, ay iba ang pananaw ni Mayor Chris Garbo sa paggamit nito. Ayon sa alkalde, hindi siya kumporme sa paggamit ng rapid test kit sa Mabalacat City. Keng medical kay ko kasi background in rapid testing, natin yung false positive, natin yung false negative. Inawa kita rapid testing. Sa interim guidelines para sa mga magbabalik trabaho ng Department of Trade and Industry o DTI at Department of Labor and Employment o DOLE, maaaring isailalim sa test ang mga manggagawa. Pero sasagutin ng kumpanya ang gasto sa testing. Nasa pagpapasya ng kumpanya kung gagawin itong mandatory sa bawat empleyado. Sa Clark Freeport Zone, sinusundan pa ang memorandum ng DOH kung saan nakasaad na magsagawa man ng testing, ay lilimitahan ito sa random testing ng mga empleyadong sasailalim sa swabbing at PCR testing. Nasa 5,000 hanggang 8,000 piso pataas ang halaga ng RT-PCR test. Kaya ang mas maraming kumpanya ay bukas sa pagsasagawa ng rapid test na 1,500 pesos lang para sa kanilang mga empleyado. Ilang pribadong kumpanya sa loob ng Clark ang nagdala ng kanilang mga empleyado sa The Medical City para isailalim sa rapid testing. 2 oras lang ang hihintayin para sa resulta sa pasilidad nito na kayang magsagawa ng 160 rapid test kada araw. Pero ang proseso hindi rin basta-basta. By reservation daw kasi ito at hindi pwede ang walk-in. Kailangan po siya ng doctor's referral. Kung individual po, pag sa company, since di ba yung company po is required naman siya ng CDC or required ng kanilang employer, they will just give us the request and then schedule natin sila. Aminado si Dr. Jessie Fantone, Chief ng Regional Epidemiology Surveillance Unit ng DOH Central Luzon, sa laking pangangailangan at kakulangan ng COVID-19 testing sa bansa. Pero nilinaw niya na hindi direktang novel coronavirus ang nadedetect ng rapid testing, kundi mga antibodies na lumalaban sa iba't ibang virus o maging mga bakterya na maaaring mayroon ng taong isinailalim sa rapid test. Yung rapid diagnostic test, actually, it tests the antibodies na present sa katawan ng taong presumably may COVID-19. So, kung negative siya, wala siyang COVID-19. Kaya lang, there's a caution in using the rapid diagnostic test. You should know when it should be tested, when it should be done. The rapid diagnostic test kit measures yung antibodies, yung kwan ng ating katawan through any virus. Maaari daw magpositibo sa rapid test ang isang tao na may dengue dahil tiyak na may antibodies o natural na panlaban ng tao sa sakit. Pero hindi raw ibig sabihin nito na coronavirus na ang umaatake sa katawan ng dumaan sa rapid test. Maaari naman daw gamitin ng mga local government unit at mga kumpanya ang rapid test para lang magkaroon ng ideya kung sino ang may mga aktibong impeksyon sa katawan. Pwede na raw itong gawing basehan para pahintulutan o hindi ang mga empleyado na makapagtrabaho o di kaya naman ay para isailalim sa isolation at swab testing. The question is it reliable? Bakit? Nasabi ko na kanina because it's faster, it's cheaper. It's a screening method, and if a company or if an LGU thinks that it's good enough to say that the patient is COVID-19 free, then that's the risk we have to take. At habang malaki pa ang problema ng Pilipinas sa malaking kakulangan sa testing kits at pasilidad na nagbibigay ng mas accurate na resulta, maaari munang gamitin ang rapid testing bilang pansamantalang solusyon. Pero may pasubali pa rin si Fantone. May false positive, may false negative. Ibig sabihin, it raises more questions than assuring you na your worker or your patient is totally free. What the totally COVID-19 say? Karen Maurilio, CLTV News.